Sir, ano na? Ayun, ayun. Ikot sa kadali, sir. Yan, may ngito ni mo, sir. Ay, nabilit na. Ay, naka. Merry Christmas, advance. At sa katin, mapamati ka na. Siguro kay Yuri. Ano, matito yung paminan mo? Kita kong tira. Hapon, nag-drive ko. Sakit? Kit niyo, ano ba? Oo. Malikod. Anong Sakit lang, dilig, ngul-ngul, magkanay, puy-puy. minana? Na siya. Tapos, isa pa. Duha dyo ka batiis? Duha ka tiil? Dua, oh. Sige, isa pa yun. Kung tunog, dili sakit. Ito Dili lang. man po. Sige, isa pa. Likod. Likod. Maraman, muros. Ginagmay na nga sakit o asa na pita diya ang paminan mo sakit? Asa na pa nila? Dire dyan sa may pako-pako. Kundi, Kapila. dire, tunga, wala. Wala, kasi dili ko. Usahay lang, kanin dire. Hawak. Sa pag yun. Maraman. Panilain. Sugar, okay? Dili. Sugar, oh. Buong ba check? Walang kabla. Okay man kang, di na yung kahalak. Kanong murag. Eh, once ka murag. Sampal. Sugar na na siya. Pero okay, pag itinaw pa yung kayo siya, okay pa. Pero kung yun, maglain naman, di naman kayo, kahit na doon na ilayo, sugar na nasa muaway na, pero okay pa magha. Okay pa man. Nagsara ka ng medyo stress lang siguro. Kanang murag, taas na kayang trabaho, taas ang oras. Oo, nana. Murag Kanang kadlawan mong gusto kong trabaho. Ang dugo, okay ra. Okay naman. Normal, walay kuhan. Sige. Sugar lang ko kasi. So, ang pinaka number one yun mo, sir, unsa yun, gawa sa katong mag-ngul-ngul. Kanira? Tiil. Oo. Di ba inom mo, hindi ko na bunog beer. Sabi ng beer din. Pasangin lang din mong beer. Yan siya, kwando ba? Sa uric daw. Ang beer, inom beer, ang tiraw nyo danan niya, tugo. Mo, Okay. patulog niya. So may tabo na, ang tiraw niya si uric acid. Ya, pag muungot na mo, sticky na siya, trouble na tanan. Ungo ka ng uric, ha? So mataas ka na. Pero gamay naman kaya, sarang kakabotilya. Wala ko mahirap. Ano ba tayo? Hindi mahiyap. Gana, God. Naganda, kaya hindi man mahiyap. Sige, sige. Wala gini, Dre, mabulit ka pahilot sa kuwan. Ang driver ni Mayor. Napulis ka, buddy. Dagan Dre, pati itong driver ni Madam. O ya, silita, kinanong si Madam. Agay, Madam ito, kaysa Madam. Katawa ka na, agay kasi, napahilot po ko Madam. Sumukay ka Dre. Hindi daw, malikayan ka ng sige, taog bulalo. Susug, asa daw dunggo daw. Bulalo yun. Katudong ka isang nag-street daw sila dito. Grabe ka na nanay sa Bulkachong. Pagiging tropa lagi na. Pwede ko kasabay. Kayo. Wala na, hinay-hinay ka ta. Sige. So, asa kin mong balay din, sir? Strada 6 sa Barangay Hall. Estrada 6. Sige. Ayan guys, shout out sa taga Estrada 6. No, nasa sa Dre atong tabangan. Hanap ito yung nakuha mo ganina. Katong yung TMJ. TMG. Lock job. Pero Disorder. ang ato alam niya dito rin dito sa mga Bisaya nga pagkakuan. So dili sakit nga Dili naman kayo. di na kayo. Nana siya clicking ba? Pero kirira. Carry naman. Okay na, sige. Pero ato dyan po nakapilong dyan po na siya kay tanan man. No, so shout out sa taga Estrada 6 na si Sabri atong tabangan, no, sa iyang ginapamati, no. Magamay madako nga inuwanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makaya kita ra gyud ang trabaho aning mga ginapamati sa tao. So ayan guys. So, Merry Christmas sa inyo tanan og advance Happy New Year, Merry Christmas po rin sir. Merry No? Christmas. Every day Merry gud na ana gud importante no. Nya sa kuang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Singapore, India, Malaysia ug ang Pilipinas. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe. O sa lahat ng mga OFW, Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo ha. Salamat sa inyong pagsubaybay sa kuha. Okay, kabalo ko nagatanaw din mo sa kuha. Kaya hindi kaugma mo kabantay ko sa kong view. Uy, hindi ako man akong viewers. Bago ko matulog, tanaw na ako, nagapundo. Pag kaugma mo dako man, naagin ni outside yun siya. Makita ko sa YouTube dito sa mga top country. Uy, dito top country. Pero hindi yun mapili ang Pilipinas. Gigukod sa Indonesia ang kuhan. Gigukod ng mga tanan ng Indonesia.
So maraming salamat sa inyo ha. Now, of course, sa kanang nagatanaw sa kanunay, nag-like, nag-share, maraming salamat sa inyo ha. Maraming salamat din kayo niyo. Kung karon na ka nakakita sa kuan channel, no, kung mahilig ka og hilot, traditional hilot, please subscribe, like, and share po. Yan lang, no? Maraming salamat. Ngayon nang nag-comment sa kuha, kung taga-asa ko, taga Digo City, First Cam Street, Rabina Compound, Barangay San Juan, Digo City, Davao del Sur. Shout out na ko ang taga Digo City, Davao del Sur, tanan na kong mga suki, nga suki na ko, nga nagatanaw po sa kuha, nag-comment. Sa nag-comment, maraming salamat niya. Kung ganahan mo makipren, ako Facebook, Eric Hilot ang traditional, o ang Eric Hilot ang binisaya. So ayan guys, so maraming salamat sa inyo. Merry Christmas and advance Happy New Year. Ayan. Sige, maghilot na ko guys. Shout out sa taga Estrada 6, Digo City. I love you guys. Sige, tanggalin mo t-shirt sir. Ibutan na to dire. Sige, kulog. Ito lang mo tayo. Kamu pa. Okay ka na? Okay. Hello guys, please subscribe my channel. This is Eric Hilot of Digo City. Yan. Ano yung pinagbago mo? Ito yung pinapangalan? Janwil Panes. Janmil. Janwil Panes. Janmil? Janwil. Janwil.
Sabado mo ka ba nakabasa ka na akong dili? Basa hapat ligo mahapon gabi ug tuga hapon gabi kay bawal ka nakasara. Kaya ang tawag ka na niya, pas mo sa kusog. Ha, mga kita sa dili, di na pwede gumasa hapat ligo. No? Ininayin ko na kung lang sa hindi mo siya agay sa buka. Labi na kung hagot ka or labi na gilar ka ha. Hirap. Ito man, sus niya. Wala dabo sus niya na dapit at bang ilakapitan. Really kaya at bang mabasa at bang lang siya. Nasa wala. Asa dapit na nila sa Smilia? Nakapilot na na sila din sa mga sauna, no? Katong dua ka wala? Maritya yun. Ah, Di sa may lutol. isa may loto na eh. Oh, 500 ba ang service na eh? Di sa may lutol. Romel. Pablo na. Ah, Pablo. Dali si Romel. Oh, mga alas 2:30 lang mo na. Mga alas 2:30. Ah, sige. Matawag lang kayo. Naghapit na may mabot. Sige ma, bye-bye. Ah, sige ma. Kundo ka, stroke ka. Hmm? Kundo ka, stroke na tayo. Hmm. Ah. Punta mo na ko din. Sa sasagdan, sundo. Di sa may lutol. Si Pablo. Ano Pablo? Yang anak? Japan ko ng anak-anak. Japan.
sa? May sakit. Sakit kamay. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko sir. Mag-explain ko, paminawa ko kay importante kini sa mga kalawasan, dili lang para sa inyo ha. Apel po ko ha. Kani dili sir, kung pagka masayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimutan, mo na nato sa balay kaya para mas dali siyang masabtan ha. So karon automatic kumutas ang atong uric acid sir, kani diri. Ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na magtarong circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor mo na pinakababa nga rason nga nang i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa tuwa kung mapa-dialysis na kaya ang dialysis baya is forever. Forever gasto ha. So ano lang yun na sir ha. So karon pag matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid kani diri sir. Ang mapikton sa tao hapsang lawas kaning wala may maygo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar kani diri. Ang mapikton sa tao hapsang lawas kaning tuong may maygo. Mao nang explanation sir ngano ang atake sa stroke dili parehas. No, kung nakinakitaan nga mga stroke patient. So karon pag atake sa stroke sir, si sugar o si uric acid nagsabay, puros tagas. Ang resulta gulay na gyud na sir. Di na gyud na makalakaw pero pwede pa na matabangan ha. So napay ubang atake sa stroke sir nga pati ba mapiktan. So ano lang yun sir, maningkamot ang wala ng dialysis, wala ng stroke o ng stroke. Maningkamot na sir nga kanimo uric acid di gyud mo sakak o dili mo taas. Ang pangutana unsaon man nato nga atong uric acid dili mo taas. Una-una, bawal manigarilyo, bawal mainom nga makahubog, sara? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kaugisda nga naikaliskis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Ha? Very good. Manok, baboy, baka, kaning lamang loob ha? Labi na dyan si karning baboy ha? Hindi mo kakamigarilyo sir? Wala mati makinarya sir, mabasa sa mga uric acid. Dili atong basihan kung masakitan ka ha. Ayaw. Hindi ni siya mapungkag, madugay, magkabukat ni siya. Mo na makita na to sa uban ang tiil, guyuro na lang sa kabukat ha. Gamay. Ano siya, sakit dili? Sakit gamay. Kani siya sakit tandog na ko. Lusay ni siya, ay kumpiyansa, nagkadako na rin ba ni Lusaya. Kani Lusaya sir, pag initandogon mo, dako ni mo na hinungdan, nga nung naitaw magsungkod-sungkod o magtaking kay mulakaw. Huwag man tayo sa may stroke, no? Huwag man tayo sa maparalay. Mo na hinungdan sir, ang tawag kanin niya, osteoarthritis ha? Osteoarthritis, ni arthritis, kaninil arthritis. So kaning arthritis sir, para malikayan din mo atake puhon, una-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, asayan, alimango, balot, ha? Di makakam balot sir. Maayan.
Lagi mo na ko direktor. Very good ang minaw dito si sir. Kane. Ha? Uric acid, ha? So kani diri sir sugar automatic sir kita tanang tao na di sugar ang atong lawas sir. Di man mo para kung tao kung walay sugar ang atong lawas ha. Kung manigamot ng kita sir ng atong sugar, mag-level or di mo taas atong sugar para di ka magka-diabetic ha. So ang bawalan ni soft drinks, kape, juice ha. Bawalan soft drinks, kape, juice. Nga kami ng soft drinks. Di mo inukula. Kanya lang ba? Diyan may ginainom na manig mata sir. Tupid niya, ano, papel ito. Kanang kape sir, hinahinay tagundang sir, kaya wala gini katapos sa lawas, lamin na gini sa inumon, sabi na dyan ang tigtugnaw. Kung sa wala masayod sir, kanang kape, mo na makapa-activate sa tuwang sugar ha, pati nga lagi diabetic, nga piman ha, ang pinakadabis inumon na tinig mata sir, hinahinay tubig or maligam-gam nga tubig, tag sa kamag ha, ang pinakadabis cleansing sa lawas. Kung nakay limonsito, pwede na mapigang sa kabuk limonsito. Kung may diferensya ang mata, 5 times a day.
Ayan tayo yan. Nagulap tayo kasi. Trio. Nagit na ka ba? Saan ka naman sa? Tinilang mo ko. Tinilang. Tinilang na siya. Si Hindi ko hindi. babae. Ah, Magkuhan yung membro ng tumurang tambok. Pangalan mo. Tambok na Hindi ko yun. nasa yung mga kuwan. Mga, Hanggang po ba? oh, ganit. Ano? Ako ba ito? Ano mo? Asa na ron? Hindi ka nakakita, makatanda. Lugay ko kaysa nagbibigay. Lugay kaysa Ano? yung balan ito. Kita ko ito niya. Kaya itong anak ko, kusing ko sa kawan. Kalaban na rin. Exit ko sa una. Diba? Exit sa terminal. Nakatapos yung balan. Tuwang ko ano. Pinagdako mo sa terminal. Lugay Dugay na to. banyo ba? Ako, ano anak? Anong siya? Anong sa papa? Pulis na papa ko. Mumpal ito. Ano ka nawala nga mga manambal eh. Lugay po siya na Si iyo eh. si Idi nawala. Hindi na. Laya. Ano? Gusto na to. Kasi nasa sinusunod.
sa? Ay. Sa dilim, pero. Ha? Kawin sa ningga. Tres sa nahilo? O home service? Amot. Home service. Ano? Daw, Sabi siya. nasiksik yung usawa. Itong kwan. Nasa was ang rin. Masa Wala po. Lapu-lapu. Aman. Ang nag-ingon ko siya si Kuan. Si Sato. Kumbrigad Mayor Pod. Ano, kay bali mo sa miro. Oh, si Alan. Alan. Komentaw. Ang tambok. Ano? Tambok. Sa miro mo na. Sa miro mo po. Dari na siya, nanugan. Daghan na sa ibang tingnan. Kana magtapok siguro ba nga. Dili lang Alan. Dili lang. Dito ka maghilot ng service. Ha? Apartment. Apartment. Apartment ba to? Boarding house. Apartment. Kaya libog mo kayo kay paano mo ka? Pwede siya kuan ba? Apartment. Apartment. Ili ko para sa massage. Pero pag nagunitan na ako kay sa ako na masigi. Ay, dito anniversary mo sa mga mga ako. Iya, Tapos mo sa kito. tapok mo. Yagin ako sa diya. Yagin ako sa diya sa lahat. Drive ko ko ulit. Buka. Kalit. Baylo ko niya. Tanak ko. Ano? Hilot. Ano ginana nung sa massage na ko. Ako ito massage, humot mo siya. Okay ra ba? Ha? Oo, baka na pa ko na ganun. Okay na kung kahirap, hikap-hikap lang. Pero ngayon, kag naadyo kay dito, iso din na ko na ay. Kag naadyo kay pamate. Namang hubakon, sa ako nang hilot ng bakon. Sampai pa rin Diyos mo sa sugar ng high blood. Para natrangkaso. Ano lang mahilot mga anak? Pero ganun. Wala naman. Kapoy lang. Okay ra ka nang susi ko mo ka na matandog lang. Ano? Okay ra na.